mababait na staff ng Quanson Bulinaw. Salamat po. So, kita-kits po tayo sa pangalawang change oil. Yo, what's up? Good morning mga kalabarkada. At welcome back again sa ating panibagong video. At sa episode pala na ito mga kalabarkada ay may i-update tayo. So ito yung update natin sa takbo ni Supremo. Naka 1,000 kilometers na siya. So yun mga kalabarkada, no? Tapos na yung break-in ni Supremo dahil naka 1,000 kilometers na siya. At ngayon pupunta tayo ngayon sa Bulinaw dahil nandun yung isang service center ng pinagbilhan namin ng motor, yung Quanson. May gagamitin pala tayong na parang butcher yun, na libre yung change oil, check up, tapos kung ano-ano pa. So imbes na gumastos tayo, so, gagamitin natin yun kasi 3 beses yun mga kalabarkada, no? So yun ang pupuntahan natin ngayon. So tara, punta muna tayo ng Bulinaw para makalis na tayo dahil makita nyo naman mga kalabarkada, oh, yung kaulapan ay makulimlim. So wag na natin patagalin to, biyahe na tayo. Alright mga kalabarkada, we're going to Bulinaw. Ipa-chinsol natin kasi si Supremo. Maggagasolina muna tayo mga kalabarkada. Ay, para hindi tayo magtulak. Uy, gasolina ka may. Bulinaw. Change oil. Tiga pa? Ay, gasolina. $200 unleaded. Bahan desainnya apa?
ba mga kalabarkada, no? Na about sa gas consumption nitong si Supremo, ay grabe talaga, napakasulit talaga ng tipid, yung tipid niya sa gasolina, napakatipid talaga. Masasabi ko na yata na ito na yata yung pinakamatipid na motor na ginawa ng Honda. Excuse me. Dahil ilang beses na ako nagpupunta ng Bulinaw, yung kinakarga ko lang minsan 100, nagkakarga din naman ako 200, ganyan. Baka yung alam kong may mga delivery. Dahil ito yung minsan na ginagamit ko pag nag-deliver kami ng mga about sa printing ni Mrs. Labs na. Araw-araw, minsan araw-araw ko itong ginagamit. Pero grabe, napakasulit talaga ng gasolina, napakatipid. Tapos about naman mga kalabarkada sa lakas ng makina nitong si Supremo, no? Nasasabi ko lang talaga na siyempre hindi ko pa nga masyadong winawaswas ko. Masasabi ko mga kalabarkada, napakalakas ng makina ni Supremo. Minsan nga parang kulang pa nga yung 5 gear eh. Parang naghahanap pa siya ng pang-6 na gear. Parang ganito, ganito mga kalabarkada, parang naghahanap pa siya ng pang-6. Natin mga kalabarkada ay 9:30 ng umaga. Namatay pa. Alright, andito na pala tayo mga kalabarkada sa Bulinaw. At dito tayo pupunta sa may Guanson. Alright. Touchdown Guanson. Daming Supremo dito. Kaya pwede mag-park. Oh.
Ganda ng sniper, oh. Park muna natin dito. Yun mga kalabarkada, dito na tayo sa Guanson. Guanson. Good morning po. Ay, good morning sir. Pwede nyo magpa-change sa apa? Pwede sir. Kaya nakapangalan sir? Apa? Pangalan niya sir. Ay, ito po. Yung gagamitin na langis. Saan? Sir, bati yung sa tune up ko ka ng checking niya sa langis. I-check lang muna ng mechanic sir. Kung pwede nang ito. Check up din siya. Sir, pero yung mag-vlog dito. Sige sir. Okay. Shout out sa mga staff ng Guanson Gulinaw. Kila sir. No, shout out ka rin. Vlog. Baka makilala ka. Pinayagan tayo mag-vlog. 260 lang sir. 260 lang. 260. Ay, hindi pala libre itong langis mga kalabarkada. 260. Ay, ito. Yun na rin po ba yung sakon? Kasi wala nang langis yung sa kadena na. Palangis po. Sige sir. Palib oil na. Ano, salamat. Mabait na mga stock nila dito sa Guanson. So ito na nakasbo mo na sir? 1,021 na yata. For session. Change oil, saka check up na rin po siguro. Pakaraming motor pala dito. Grabe. Kinuha na. Alright. Change oil. Si Supremo mga kalabarkada, napagawa muna natin pa-change oil. Bali dito pala ako nagpa-change oil na sa Guanson, dahil dito rin ako bumili ng, dito na rin namin binili si Supremo sa Guanson. Ay, yung gagawin kasi dito mga kalabarkada, bali ang binili lang pala natin kung magpapa-change oil kayo dito sa Guanson, yung langis, tapos papacheck up na rin natin, tune up, kadena, lahat papacheck up muna natin lahat si Supremo para condition na naman. Kasi boss pala yung gagawa. Kasama na rin ba yung tune up boss? Ay, hindi ba sir? Hindi pa. Ako, pang 4,000. Ay, wala pang tune up.
Bali first change oil pa lang sir, no? First change oil pa lang, hindi pa. Oo. Yung pang-apat sir, bali fourth. Yung pang-apat na. Ah. Pang-apat na, apat na. Pero kahit na okay lang na, kahit na tapos na yung parang free na maintenance na. Pero Okay lang, sir. pwede pa rin dito ipagawa. Oo sir, pwede po. Ano lang sir, may service charge lang siya. Pero pwede nyo pa rin pa-maintenance dito. Kahit sang Gonson naman sir. Ganun pala. Kahit na kunwari kahit na hindi mo pinili dito yung motor mo, pwede pa rin. Pwede pa rin sir. Pwede pa rin. Oo. Ano palang pangalan mo, sir? McRoyal sir. McDowell? Oo. McDowell. Shout out sa Sir McDowell. Saan pa kayo sir? Anda? Ha? Saan pa kayo sir galing? Anda. Ay, Anda ba? Anda. Sa Anda po namin nabili ito. Tapos sabi nila doon sa Anda, sa Bulinaw na lang yung maintenance na. Oo. Bali, saan kayo sa Anda sir? Ha? Saan kayo banda sa Anda? Marimpay. Karok. Ay, Marimpay? Payo, sir. Doon din ako. Ah? Akala nyo, kabarangay ko. Saan doon? Sa ano sir? Yung alam niyo pa, kila Pastor Buyet. Pastor. Buyet. Yung papunta ng Marimpay. Ay, doon sa may Baptist? Ay, ano yun? GIL ba? Hindi. Oo yata. Yung ano doon. Ay, doon ka? Doon kami sa papasok doon. Ay, sinong kon mo? Si ano, Pablo Ronda. Ay, pambihira. Anak ka pala ni Juan. Anak pala nung kakilala ko. Anak pala nung kakilala ko kasi yung si Tito na pala, tropa ko. Si Roman. Oo, yun. Kapatid ng papa mo yun, di ba? Kapatid. Ayun. Akala yun. Kabarangay ko pala mga. Matagal ka na dito? Mga ano sir, magsi 6 years na. Din ka pala. Kilala mo si Juan, si Sandy na Casas Kakbay? Oo. Asawa ko. Ay, asawa mo? Sila, kalala mo si Karen. Oo, Karen. Yun, pamangkin ni Mrs. Amangkin. Oo. Mga kasama ko nung high school. Kalayo ba naman? Ang liit talaga ng mundo. Kabarangay ka. Yan sila. Tatanong pala natin kay Sir McDowell kung tama lang ba yung ginawa natin na pag-break-in. Kasi yung ginawa ko, sir, bali nung kakabili lang namin to, ang takbo niya lang 40 kilometers hanggang nung naka 700 siya. 700. Oo, sir. Tapos magmula nung 700 hanggang sa 900, pinapatakbo ko na siya ng 60. 60. Tapos 900 to hanggang ngayon, bali tinasan ko na 70 tong 80. Tama lang po ba? Tama lang sir. Tama yan. Basta hindi ka babad dun sa pinakataas na speed. Kasi pag na-risk ko naman yung 80, pag kunwari na-risk ko yung 80, baba na ako sa accelerating nito. Oo, sir. Yes, sir. Ganun yung parang condition siguro yung makina pag ganun na bas. Sir, na ano sir, na hihilot yung ano, baka pinapataas mo kasi yung speed, nahihilot yung ano niya. Yung sa kwan niya. Siyempre, pag bago to talaga mahigpit pa ang ano nito. Walang dahan-dahanin na yung iba kasi kalabas, birit agad. Para mas condition talaga yung makina. Oo. Dalawa pala yung pwesto niya dito sa Bulinaw, no? Mayroon pa yung isa doon sa kabila. sa Honda. Pero dito talaga yung service center na. Oo. Boleh sir? Sir, ito na sir.
kunwari yung sa kwan, sa mga pyesa, kunwari may nasira na mga pyesa, pwede rin dito na ma-order. Oo sir, pwede po. Kahit na ano sir, kahit anong pyesa ni Supremo sir, meron dito. Orderin siya. Lalo sa makina sir, mahirap bumili sa labas na pyesa. Oo. Yung mga, kunwari parang mga binibili parang imitation, parang Oo, yun. mas maganda talaga yung galing talaga sa kwan na. Marami na kasing imitation si Honda sir. Doon nasisira talaga yung makina. Doon na nila, marami nang gumagaya ng pyesa ni Honda kasi. Lalo yung kay ano dati, TMX 155. Ah. Napakaraming imitation na. Maraming pyesa. Pero yung sa mga ganito, sa mga Suzuki nyo, kunwari mag-order ako ng portraits, meron din kaya. Flower. Mga magkano yung portraits mo? Hindi natin sabi sir kasi nasa ano po yung presyo namin. Nasa system. Ilan? Nasa system sir yung presyo. Titingnan pa. Pero dito nyo na rin kakabit. Pwede na sir. Nakabit mo na lang dito. Kasi yung sa portraits kasi nung rider ko, nakakon kasi yun eh. Nakapang racing. Ay, Yung single nakashifter. nakashifter. Sir, mamahil sir ko. Sir, active motor siya po dito. Ay, yun, sa ini, balik si Bilibin. Apa? Yung langis pala na nalagay ay SL10W-30MA. Honda rin yung tatak nga. Sir, Honda rin. Honda. Pero wala yatang nabibili sa mga bilihan kung ganito no? Mayroon sir, pero hindi natin sigurado kung Talagang galing sa Honda. galing kay Honda. Pati si Yamaha nga sir, meron na. Meron din siya. Pero hindi nga. Sa Suzuki lang ang wala yata. Si Suzuki lang wala. Suzuki lang ang wala talaga. Tsaka ewan ko lang kay Kawasaki sir. Kawasaki. Parang wala yata doon. Hindi pa ako naka Pero dyan sa mga shop, marami. Order mo no? White. Okay pa naman yung class. Okay naman siya. Sakto lang yan sir. Sakto lang. Mahirap kasi yung mababa. Na mababa masyado? Binababa ko diba? Sakto lang yung kanya. Sakto lang. Okay na sir. Yun, salamat. At pasalamat din ako dun sa loob. Ay, meron pa? Salamat kay Mac Jewel na. Kay Sir Mac Jewel. Supremo din no. Ayun mga kalabar kada, tapos na yung na-change si Supremo na. Magpapasalamat lang tayo dito sa kanila. Ma'am, sir, salamat po Salamat po. Salamat. Lover cards po. Lover cards po. May dito ko ito. Ayun po sir. Kasama madam? Wala. Ayun. Salamat po sa mababait na staff ng Quanson Bolinaw. Salamat po. So, kita-kits po tayo sa pangalawang Chainsaw. Salamat po ma'am sir.
Ayun mga kalabarkada. Alright, tapos na. Si Sir Mac Joel, salamat. Salamat sir. Ayun. Alright. Kaya kung kapakawa kayo ng motor, alagang Guanson na to mga kalabarkada. Alright, let's go. Uwi na muna tayo. Alright mga kalabarkada, uwi na muna tayo. So, tapos na natin napa-change oil si Supremo. At ito yung unang-unang change oil niya. So pangalawang change oil niya pag na-reach natin yung 2,500 kilometers ni Supremo. So yun mga kalabarkada na. So dito na matatapos tong video natin. So ingat po tayong lahat. God bless at lagi po natin tatandaan, alright, God is good all the time. So see you po sa next na vlog natin.